Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang at napadaan ka sa aking channel, please subscribe at huwag kalimutan i-click ang notification bell dahil ang channel na ito ay nag-a-upload ng mga video na pwede natin pagkakitaan online. Please subscribe and support Filipino YouTuber. So yun guys, welcome back again to my YouTube channel. So, for today's video guys, i-review lang natin si Netbox browser. So, sa mga nakakalam guys, or sa mga hindi pa nakakalam, si Netbox guys ay isang browser na parang Google Chrome. So guys, si Netbox may sarili siyang cryptocurrency at mayroon po siyang sariling blockchain. So, parang Brave browser din siya guys. Pero si Netbox po ay isang browser din, pero may sarili siyang blockchain. Hindi siya nakikigamit ng blockchain sa ibang network. So yun guys, nakikita ninyo sa may Google Play Store, meron pong mga good feedback. Marami po siyang good feedback. Ang score niya is 4.2. So ang application na ito guys ay nilabas noong March 2021. So, medyo bago pa siya guys. Magwa 1 year pa lang sa March 2022. So, yun guys. Inopen ko na po siya. Hindi ko na pinakita kung paano mag-register. So, madali lang naman dito mag-register guys. Parang nag-fill up ka lang din ng KYC sa ibang mga platform. So, guys, may mga natanggap na po akong NBX coin. Dahil ginagamit ko po siya ng ilang araw na. So, ito po yun guys. Kagandahan dito kapag madalas kayo nag-research, nagbo-browse sa application na ito, is mabilis pong dumami ang inyong coins. So, ayun po yung kagandahan sa kanya guys. Pwede rin po kayong magpasahan, pwede rin po kayong mag-staking, pwede rin yung patubuin ang inyong NBX coins sa loob ng wallet ninyo. So guys, ito po yung kanyang Twitter account. So meron po siyang 12,000 followers. So nakikita ninyo guys, pwede niyo pong visit, pwede kayong mag-join sa Telegram nila. So wala po daw minimum ang withdrawal dito. So anytime pwede mo siyang i-withdraw. So kung gusto mong i-withdraw, pwede naman daw i-withdraw to. So yung akin lang dito guys is iniipon ko lang po ang akin. So, pwede rin dito kayo guys mag-invite ng inyong mga friends, lalo na mahilig mag-research. Kung estudyante ka pa lang, mahilig ka mag-browse sa Google Chrome, pwede mo tong gamitin guys at kikita ka pa dito. So guys, ito po yung sinasabi ko sa inyo. May sarili siyang blockchain. So, hindi po siya nakikigamit ng network sa ibang blockchain o sa ibang network. So, yung Brave browser kasi guys, nakikigamit siya ng blockchain. Hindi ko sure kung anong blockchain yun. Basta marami siyang, naka-bridge po siya sa ibang mga network. So, si NBX guys ay wala siyang contact address guys si NBX. So, meron po siyang sariling blockchain or sariling network. Nakikita ninyo guys sa CoinGecko ang kanyang blockchain explorer. So, ito po yung kanyang price sa CoinGecko guys as of now. So, mababa pa lang siya guys. Pero, I'm sure lalaki yung value nito guys dahil 100 million lang po ang kanyang maximum supply. So, hanggat malaki siya magbigay guys, is grab natin. Once na tumaas yung value nito guys, magiging maliit po yung kanyang distribution of coins. So guys, kanina pinakita natin is ang CoinGecko. So nakalis po siya kay CoinGecko. So ngayon naman is nakalis naman siya ngayon kay CoinMarketCap. So ito po yung kanyang information sa CoinMarketCap. Nandito rin guys ang complete data niya at yung mga website nila. So guys, pwede po kayo mag-buy and sell sa mga nakalist na centralized exchange.
So, pwede po kayong mag-trade sa Hotbit, sa Stacks, sa ibang mga centralized exchange. So, invest upward to lose you guys. So guys, hanggang dito na lang po yung ating video. Thank you so much for watching guys. Don't forget subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa ating mga latest video. So yun guys, see you next vlog.